What's up mga ka-heart? Hello, hello! Kamusta po kayong lahat? Kung nahalata nyo po na voice lang po yung naririnig nyo kasi ayaw ko muna po magpakita sa inyo kaya baka nagsasawa na kayo sa pagmumukha ko kahit ako nagsasawa na ako sa mukha ko. So, may share po ako sa inyo or may ituturo po ako sa inyo kung paano po mag-download ng mga effect song at vlog song at intro song. Ang gagamitin natin na apps ay yung Vidmeet po. Ayun po yung mabilisang pagda-download po. So, sana po may matutunan po kayo sa ituturo ko sa inyo. So, samahan niyo po ako guys. Let's go. Wait. Ayan guys, yung unang gagawin natin ay pupuntahan po natin yung apps na Vidmeet po. Dito po. Ayan, ito po siya. Pipindutin po natin yung Vidmeet po. Ayan po, ito. Ayan. Ganyan siya. Hintayin po natin siya mabuksan. Sobrang tagal. Ayan guys, naglo-loading pa. Ayan, hintayin po natin. Ayan guys, may lumabas na po siya. Pero, kailangan po natin i-search yung mga gusto nating i-download tulad ng effect, sound, Ginagawa mo. mali na ako. Ginagawa mo. Yung funny sound effect po. Dito po, punta po tayo dito sa search or enter po. Dito po, yan. Diyan po. Type po natin yung funny sound effect. Yan. Tapos, pindutin po natin yung search. Yan. Yan po siya. At maghanap po tayo yung pinakamaiksing video or sound lang po. Yan guys, maghahanap po. Ito po. Funny loud sound effect for your vlog. Yan. Ito po yung pipiliin natin. Yan. Yan. Ayan ulit. Ginagawa mo. Clinic ko ulit yung ayan po, may po siya, may money po siya. So, i-skip para mabilis. Kailangan po natin siya i-play muna bago natin siya i-download at pwede na rin natin siyang i-post. Yan, post muna natin siya. At pindutin po natin tong may arrow po. Ito yung red po. Ito po. Ito, yan. Yan. May lalabas po dyan na music or video po. So, kung video po yung i-download nyo po, pupunta po kayo sa video po. At kung music po, dito po kayo pupunta sa music. So, yung pipiliin ko po, music, kasi gusto ko yung sound niya lang po yung maririnig. Yan. Ito po yung pinili ko. 180, mali na naman ako guys. At namatay siya guys. Yan. Ito yung pinili kong 1 to 8K M4A. Ito po, pinindot ko po siya. Yan. At pupunta na po tayo sa download. Ito po yung red. Ito po. Yan. Yan guys. At may lalabas po siya ng ganyan. Yan. At expo natin siya. Yan guys. At may pa-PayPal guys. May pa-PayPal. So, i-X natin yan. Yan. So, ayan guys. Punta tayo dun sa at makikita natin to. Wait lang, may pa-PayPal ulit. Tanggalin natin yan. Ito siya. Yan guys. Yan. Click natin. Ang tagal. Ayan guys. Nakita na natin siya. Ayan. I-play natin siya. Hindi siya ma-play kasi kailangan natin siyang i-update. So, makikita po natin yan dun sa file manager po. Dun sa mismo sa pinaka-phone po. Yan. Punta po tayo dun. Yan. Punta tayo dun. At hanapin natin yung file manager ko. Ito siya guys. Yan.
At pipindutin natin all files. At punta po tayo dito sa phone. Ayan, may lumabas, PayPal. At hanapin natin yung VidMeet po. Ito po. Ayan. At download. Ayan, ito po siya guys. Ayan. Diyan po natin siya makikita at ipi-play natin siya. Music. Ayan guys, tagal-tagal. Ayan, diba? Ay, close na natin siya guys. I-back na natin siya guys. At kung gusto nyo pong mag-download po ng video, dito po, wait lang. Balik po tayo ulit doon sa VidMeet po. Ayan, balik na naman tayo guys. Ayan. At pindutin natin ulit yung search or enter po. Ayan, pindutin po natin yan guys. Ayan, tagal. So, yung hanapin ko yung 5 minutes later po. Ayan, 5. Ayan, iba na pindot ko, 5 minutes later. Yan. At pindutin ulit natin tong search. Ayan, yan. Yan, guys. Loading siya, guys. Yan. So, hintayin natin siya kasi may video yan eh. Ba't ganito siya? Hindi yan. Ito po. Kasi maiksi siya. Ito yung pipiliin natin. Pang SpongeBob. Yan, guys. Yan yung pinili natin. 5 minutes later. Plinay ko siya. At skip natin para hindi siya 5 minutes later. I-post natin siya. Ano ba yan? Ang bilis, guys. Di ko siya mahaba. 5 minutes later. Yan, na-post ko na siya, guys. At punta ulit tayo sa download. Dito sa may arrow. Yan. At pupunta po tayo sa video po. Dito po. Pipindutin natin tong 144p. MP4 po. Ayan po. At punta ulit po tayo sa download. Dito sa may arrow po. Itong red. Ayan. Ayan guys. Nag-download po siya. At lalabas din yan. Ayan. Tas X na natin siya guys. Yun. At yun. Doon po natin yan makikita sa videos po. Ayan. Ibabak po natin yan. Ayan. Yan guys. Dito natin siya makikita. Dito sa video po. Pindutin po natin yan. Yan. Tapos, dito po natin siya makikita sa local video po. Yan. Yan. Ito po siya. Yan. 5 minutes later. Sana po may natutunan po kayo dito sa tinuro ko, guys. Ayun na nga guys, sana po may natutunan po kayo sa maikli kong tutorial po kung paano po mag-download. Yung mga wala po pong alam dyan, yung nagsisimula pa lang po, mag-download na po kayo ng VidMeet po. Ayun po yung pinakamabilis na mag-download ng mga video or sound effect, yung mga ganun. Sana po may natutunan po kayo sa tinuro ko. And thank you sa pakikinig or sa panonood po. Thank you for watching. And don't forget to subscribe, comment, like, and share. Thank you guys. Bye-bye!